tinanong ng isa sa ating mga followers kung bakit lumalaki ang prostate. Well, ang pinakasagot dyan, pinakadiretsong sagot dyan, even with um, years of research, decades of research, it's largely unknown kung bakit lumalaki ang prostate ng lalaki. But of course, hindi naman lost na lost ang science dahil meron ding mga theories kung bakit lumalaki ang prostate ng lalaki. Kasi di ba sinasabi ko, from at age 30 and above, lahat ng mga lalaki ay makaka-experience na ng some degree of prostate enlargement. Tapos habang tumatanda ang lalaki, mas expected na palaki ng palaki ng palaki yung prostate niya. Pero again, I need to reiterate that the size is not the problem. Symptoms ang problem. Kasi nga, like kong kinikwento at hindi ako magsasawang banggitin na meron po tayong mga pasyente na 100 grams, 90 grams, more than 100 grams. Tapos, komportable naman sila. Wala silang problema sa pag-ihi. Pero meron din naman tayong mga pasyente na 30 grams lang ang prostate, 50 grams lang ang prostate, at hirap na hirap silang umihi or hindi sila makaihi. So, iba-iba ang presentation ng mga ng uh, mga lalaki when they have enlarged prostates. Pero, again, ang tanong ngayon, ano nga ba? Bakit lumalaki ang prostate? Again, the direct answer is, it's largely unknown. Pero, one of the theories is um, hormonal changes kapag tumatanda ang lalaki. Sinasabi na, habang tumatanda ang lalaki, mas nagiging sensitive ang prostate sa testosterone, dihydrotestosterone, yun yung main tapos uh, nako-convert din yung testosterone to dihydrotestosterone at pag na-expose ang prostate dito, mas nagiging hyper siya at nagkakaroon siya ng active growth throughout the years. So habang patanda ng patanda, ang theory, mas nagiging sensitive daw ang prostate to dihydrotestosterone. The next reason is, cell proliferation and apoptosis imbalance. Ito medyo science yung dating nito. Pero um, if you remember your basic sciences, uh, nung elementary, high school, we are all made up of cells. And yung mga cells natin ay nabubuo at namamatay. Yung ibang cells nagre-regenerate. Etong apoptosis, siya yung kumbaga healthy na death of um, our cells. Tapos yung apoptosis, it's a um, controlled um, elimination of cells ng ating katawan. Okay? So, kung nagkaroon ng imbalance yung proliferation at apoptosis, ibig sabihin, mas madalas na uh, dumadami or ay, mas madalas na dumadami ang cells kumpara dun sa rate ng pagkawala ng cells. Ibig sabihin, lalaki ng lalaki yung uh, prostate mo. So, medyo ganito rin ang concept ng cancer. Pero, ang pinakaiba ng benign prostatic hyperplasia, benign siya. Hindi siya cancerous. Yung cancer, meron talaga siyang imbalance and nawawala ng control yung uh, uncontrolled growth mismo yung kahit anong parte ng katawan. Okay? Next is genetics. Um, dito, loosely, sinasabi nila na... Um, if and when ang family members mo, your so mat, uh, kapatid mo, tatay mo, uncles mo, lolo mo, ay nagkaroon ng sakit na lumaki yung prostate nila, mataas yung chance na ikaw rin magkaroon ka rin ng ganong problema. So, sinasabi niya, pwedeng may, may theory na namamana ang prostate enlargement. So, inflammation, yung next reason for prostate enlargement, inflammation, kapag namamaga ang prostate, of course, lalaki siya. At kapag chronically daw, ang theory, kapag chronically, matagal na namamaga ang prostate, et, lalaki siya ng lalaki. Oops, mix genetics. Stem cell theory, eto, theory lang rin to na nagkakaroon daw ng... Um, Uh, um, kumbaga ang ang theory na activate yung stem cells ng prostate by when a man gets older so nagpro-proliferate ang prostatic cells prostatic stroma at palaki siya ng palaki But again largely ang theory talaga ay ay ang belief talaga or not belief ang current agreement that ang um, kung bakit lumalaki ang prostate is that it's largely unknown hindi alam pero at least hindi naman lost ang science, hindi naman lost ang research. We have theories and we have ways to control it. When it comes to prostate enlargement, kapag nakakasintomas na, we usually start our patients with medications na pampaluwag ng daluya ng ihi or pampaliit ng prostate mismo. Pero when it fails, nagkakaroon ng failure ng medical management, then we can intervene with um, surgery. Maraming options ng surgery. Gold standard is the TURP. Yung mga ba yung bagong technologies ngayon, bago-bago. Well, hindi na siya ganun ka-bago pero uh re-emerging technologies is the uh, laser prostate enucleation. So tatanggalin mo mismo yung buong prostate ng walang sugat. Yung mga old school na ginagawa namin noon ay yung meron pang-biak. So open prostatectomy, inihiwaan mismo yung uh tiyan. I Access through the pantog, tatanggalin yung malaking prostate. That's the general overview in treating um, benign prostatic hyperplasia in this day and age. Pero mostly, at least, we're moving towards the future na minimally invasive ang ginagawa natin na na management sa surgical management sa BPH. Okay? Sagot lang tayo ng isang question kay Mike C. Totoo bang nagkakasakit sa prostate pag deactive sa sex? No. Hindi ko alam kung saan nakuha yung theory na yan. Pero I guess, meron kasing, yun nga, may lumabas dati na study na healthy daw for prostate. Um, healthy daw. you can avoid prostatic CA kapag 21 times a month kang nag-ejaculate at nag-expel ng semen. So, kaya parang doon nila correlate But not necessarily na, na magkakasakit ka kapag hindi ka active sa pakikipagtalik. Lakso di ba? Um, yung pakikipagtalik, it also brings other problems, especially if you are promiscuous, if you are practicing unprotected sex. So, doon ka magkakasakit. Okay, Mike? Hindi. Kabos mo si Ding <laughs> Pwede bang kamukha ako na lang? No, connected ba sa prostate illness yung madalas sa pag-ihi gabi? Nocturia is one of the known... Um, one of the known um, symptoms ng BPH it's not entirely because of a large prostate, pero isa siya sa mga lower urinary tract symptoms na binabantayan namin kapag um, malaki ang prostate ng lalaki. Nocturia is defined by um, waking up in the evening during your main sleep period para umihi. Kasi ang expected dapat ay yung sa main sleep period mo, hindi ka na babangon. Dapat natulog ka ngayon, gigising ka sa umaga, doon ka na dapat umihi. Okay? Welcome, Mike. Okay, last question. Dok, may bawal bang food sa may prostate? Again, gusto ko i-clarify. Um, lahat ng lalaki, biological males, are born with a prostate. Dapat ayusin din natin yung paggamit natin ng term. Kapag sinabi mong, Dok, may prostate ako. Natural, lalaki ka. Meron ka talagang prostate. The prostate is a normal part of the male sexual and reproductive tract. Okay. So isa siya sa mga produce ng semen. Thank you for um, being here with me with this um, quick live session in answering the question, bakit ang prostate? If you have more questions, you can comment them and if you have it has a theme, pwede natin gawin a na video or answer it live again. If you have urgent concerns, you can email me or message me here on Facebook. All right? Si Dr. Drew, urologist. Thanks for watching.